Good morning! Okay, so kumusta po yung ating unang linggo? Na tapos na po tayo sa ating week 1 ng modular learning. Yan. Okay, so ngayon, dadako na tayo sa ating ikalawang linggo pero bago yan, or week 2, pero bago yan, nais ko munang magpasalamat sa mga nakapag-subscribe sa aking channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, ito lang po yung gagawin. Click lang po yung subscribe button, then yung bell para ma-notify kayo kung meron man sa video na aking i-upload. Okay, so yan. Okay, so ngayon, dumako na tayo sa ating lesson. Okay, so tayo dito sa most essential learning competency. Okay, so basahin ko lang sa inyo. Ibig sabihin ng most essential learning competency natin. Ito yung objective. Solve the set operation using the Venn diagram. So, set operation, before na introduce ko sa inyo to, ngayon naman gagamit tayo ng Venn diagram. So, ang ating specific objective. Solve the set operation using the Venn diagram. So, ayan. Mamaya mag-shade din tayo kung asan yung solution ng ating set. Okay, so let's save this. What I know. Okay, so let me read the direction. Choose the letter of the best answer. Write the chosen letter on the separate sheet of paper. So, ito yung ating mga given. We have the universal set containing the element 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Okay, so then we have set P containing the element 1, 3, 5, set Q containing the element 2, 3, 5, and last we have set R containing the element 2, 4, and 6. We're going to solve the following using the Venn diagram. So, gagamit tayo dito ng Venn diagram. So, ang gagawin dito, hanapin lang dito yung mga tamang sagot. Yan. Kaya na bahala dyan sumagot. Alam naman ninyo yan. Okay, so next, proceed na tayo. Let us have this. What's in? Oh, anong nangyari dito? Okay, so I think yung nakalagay dyan sa inyong module is all about the lesson that is regarding the linear equation and inequality. But definitely, we will be discussing that sa third quarter ng ating lesson. Okay, so yan. So proceed tayo sa susunod na activity. Okay, what's new? Dito tayo sa bago. Okay, so the name of the activity, name it. The following are the favorite colors of Jane and Ivy as represented by this Venn diagram. So ito yung favorite color ni Jane. We have red, green, and blue. Then we also have the favorite colors of Ivy. Ito yung pink, green, and white. So makikita nyo yung common sa kanilang dalawa. Ang favorite nilang dalawa ay yung green. Okay, so yan. Sasagutan ninyo yung mga problem na to. Pero bago yan, pakiayos lang yung numbering natin dito. Yan. This should be, yan, pakipalitan na lang tong 4 dito. Gawin ninyong gawin nyo tong 3. Yan. Okay, then ito naman, gawin nating 5. Okay, so yan. Now, let us have number 1. When you remove the favorite colors of Ivy from the diagram, what colors will be left? Okay, kung tinanggal ninyo yung mga favorite colors ni Ivy dito, ito yung mga favorite colors. Ano yun na lang yung matitira dito sa diagram? Okay, next. What is the other term of removing the sets from the universal set? So, ito yung mga element ng set pag tinanggal sa universal set. Anong term na tawag doon? Anong other term? Okay, next. When you remove the favorite colors of Jane from Ivy, what colors will be left from Ivy? Okay, so to Ivy. Okay, so ano lang maiwan kay Ivy kung tinanggal mo yung favorite colors ni Jane? Okay, so yan. And what is the other term of removing the element from the set to a given set? Okay, so anong tawag natin doon? Yan. Next. Saan tayo dyan? Okay, let us save this.
Okay, so discussion na tayo. So, unahin muna natin i-discuss yung tungkol sa intersection of a set. Do, itong apat na operation of set na to, na ituro ko na yan sa week 1 video lessons natin. So, this time, we're going to use the Venn diagram to identify the element or the solution of the sets in the problem. Okay, so using the operation of set, this time, we have the Venn diagram. So, basahin muna natin yung direction. Ito yung paulit-ulit kong diniscuss sa inyo noon. Definition ng intersection of a set. Let me read. The intersection of set A and set B written as A intersection B. Okay, so ito yung symbol natin ng intersection. Is the set containing the element that are in both. Okay, so I'm going to emphasize the word both. Okay, so pag sinabi kasing both, dapat makikita sa dalawang set. Yan. Common, dapat. It is both in set A and set B. So, dito sa illustration, yan, meron tayong shaded region dito. Ito yung mga common element ni set A and set B. At yan yung ating intersection. Intersection ni set A and set B. Yan. Okay, so okay na tayo dyan. So, next. Let us have the union of two sets. Okay, union of two sets. Definition natin ng union. The union of sets A and B written as A union B is the set of all elements that are in set A. Okay, so nasa set A ito. Or in set B. Dito, sa set B. Or maaari rin nasa yan, both A and B, nasa intersection. Okay, so, ayan. Kung makikita nyo, yung mga shaded region natin, ang gamit natin yan na conjunction ay or. So, it will be either. So, if you are going to identify the elements, you're going to choose the element that is in set A, and even the element that is found in set B, that's not belong to set A. Yan. Dito sa shaded region, yan. Lahat ng element na makikita sa shaded region ay solution nitong union ni set A and set B. Yan. Tapos na tayo dyan. Okay, so, mamaya magbibigay ako ng example dyan. Next, let us have the complement of a set. Okay, so, let us have this definition. The complement of set A using the Venn diagram is a subset of U. Yan. Let U be the universal set and let A be the set such that A is a proper subset of U. Okay, so, ibig sabihin ulit ng proper subset, lahat ng element ni set A ay nasa universal set. Pero, merong element sa universal set na wala kay set A. Yan yung ibig sabihin ng proper subset. Okay, then the complement of A with respect to U is denoted by this one, A prime, or sometimes, ginagamit natin yung C dun sa taas ng set natin. That is the same as U minus A difference. Then we have this symbol. Ibig sabihin to, symbol na yan, that is not, yung negation natin. Yan. Kung nag-grade 8 kayo, malalaman nyo yan sa inyong math logic. Yan. Yung math logic. Not in A. Okay, so yan. And this actually define the set that of all those elements of U which are not in A. So, lahat ng element na nasa universal set na wala sa set A. So, given this diagram, ito yung mga element ni set A nandito sa loob ng bilog. Yung A complement natin, makikita yan sa labas ng bilog. Yan. Kaya may shade dito sa labas. So, yan yung ating A complement. Okay, so yan. Tapos na. Now, let us have the next set operation, and that is the difference of a set. Okay, so we have this difference of a set. Using the Venn diagram, the difference of two sets A and B is the subset of U denoted by A minus B and defined as A minus B. Ito yung definition natin. X such that X is an element of set A and X is not an element of set B. Sabihin nito, ito yung element ni set A. Yan, ito yung element ni set A na hindi element ni set B. Let A and B be the two set
and the difference of set A and B written as A minus B is the set of all those elements of set A which do not belongs to set B. In the adjoining figure, the shaded part represent A minus B. Okay, so ito yung shaded part natin. Ang nire-represent niyan yung solution ng ating operation of set A minus B. So, yan. Na. Okay, so, bibigay ako ng example mamaya na kung saan sasagot tayo ng operation ng set. Sasagot tayo ng problems na kung saan i-apply natin yung ating Venn diagram. Yan. Sige na tayo sa susunod. Yan, natapos ko na yung apat na yan. Ito na tayo sa what's more. Okay, so shade the region. Ayan, gagamit ako ng ibang application para mag-shade mamaya. Ayan, bubuksan ko yung ating paints sa ating accessory. Ayan, accessories. Ayan, sorry. Kamali. Okay, so ayan. Activity 3. Solve the following using the Venn diagram. So, dito nga pala, balik tayo sa activity 2. Kalimutan ko. So, ang gagawin nyo dito, gamit yung Venn diagram nito, we have the universal set, yung magre-represent ng rectangle, then the circle set A, then we have another circle set B. Ito yung gagamitin yung Venn diagram at isi-shade ninyo yung mga solution nitong set operations na to. Okay, so, sa number 1, gagawa kayo ng Venn diagram. Ganito. And sa number 2, another Venn diagram using this. And sa number 3, yan, gamit kayo ulit ng panibagong Venn diagram. Shade nyo yung solution nito. Yan. Okay, so magbibigay ako ng example nito. Yan. Another Venn diagram for number 4. Then another Venn diagram for number 5. Definitely, ilang Venn diagram ang gagawin dito? So, 5. Take note, pag nag-shade kayo, dapat hindi lumalampas sa mga guhit. Okay, next. Sa activity 3 naman, show the following solve the followings using the Venn diagram. So, ito yung ating universal set. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Then we have set A containing the element 1, 3, 5, 7, and 9. Then set B contains the element we have 2, 4, 6, 8, and 10. Yung mga even numbers. Okay, find the following. A complement, B complement, A minus B, minus B, B minus A. Then we have A union B complement. Okay, so isang Venn diagram lang ang gagawin nyo dito para ma-solve tong mga to. Yan. Pero mamaya, papakita ko gamit yung Venn diagram. So, solve natin yan. Okay, so sa letter B, given the 3 sets, so 3 sets naman ang gagamitin natin. Dito kasi, dalawang set lang, yung set A and set B. Dito, consider natin yung set A, set B, and set C. Okay, universal set. These are natural number less than 16. So, ibig sabihin nito, pagka sinabing natural number, this is also the same as the counting number. So, start tayo sa 1, 2, 3, 4, all the way down to 15 kasi hindi kasama yung 16 kasi sabihin nito less than 16. So, dapat mas mababa sa 16. So, hanggang 15 lang. Then, even number between 0 and 10. Take note, 0, even number that is between 0 and 10, ibig sabihin, 0 and 10 is not included in set A. Hindi yan kasama. Nasa pagitan lang ng dalawang even number na yan. Then set B, ito yung mga element natin. Set C, ito yung mga element. Okay, so solve the following using the Venn diagram. Yan. So, dun sa Venn diagram, definitely tatlong set yung makikita doon. Ibig sabihin, tatlong circle. Yan. Magbibigay ako ng example mamaya dito. Continue muna natin. Let us have this. Answer the following question. How do you solve complement and difference of set? Okay, so paano kayo mag-solve ng complement and difference of set gamit bukod dun sa na-discuss ko yung operations of set. Anong tawag doon? Yan. Ano ba yung pinag-aaralan natin ngayon? Okay, next, number 2. How do you describe the importance of complement and difference of set using the Venn diagram in our daily lives? Okay, so gaano kahalaga ba itong complement and difference of a set?
para masagutan yung ating or paano natin siya nagagamit sa pang-araw-araw na pamumuhay. Okay, so yan, tapos na. Next, proceed tayo dito sa what I can do. What I can do. Ano bang magagawa ninyo? Ha? Pwede sagutan tong mga problem na to. Okay, so yan. Number 1, how would you relate complement and difference of sets in daily lives? Okay, so how would you relate? Paano ka makaka-relate? Paano mamarelate yung complement and difference sa yung pang-araw-araw na pamumuhay? Yan. Saang instances nagagamit itong dalawang set operations na to. Yan. Number 2 naman, aside from the example, can you give another real life situations that are related to complement and difference of a set? Bukod dun sa mga naibigay na example, yung mga colors ni Ivy and Jane, yung kanina sa activity, maaari ka bang magbigay pa ng ibang situation na kung saan ginagamitan ng complement and difference of a set? Okay, so yan. Tapos na. Next na tayo sa evaluation. Yan. Multiple choice na naman to. So, ayan. We have the natural number from 11 to 20. Okay, so dito included na yung 11 at saka yung 20 dun sa universal set. Ha? So, natural number. We have 11, 12, 13, all the way down to 20. Yan. Set A, we have 12, 14, 16, 18, and 20. Then set B containing the element 11, 13, 15, 17, and 19. Solve the following using the Venn diagram. So, magko-construct kayo ng Venn diagram, tapos sasagutan nyo to. Anyway, multiple choice naman yan. Kayo na lang bahalang sumagot yan. Okay, so next. Oh, no! Last na tayo. Okay, so dito, sa additional activity, survey at least 20 of your friends and ask them about their favorite food. Make a human Venn diagram for the result. Yan. So, paano ba yung human Venn diagram na yan? Okay, so, papakita ako ng example. Halimbawa lang. Okay, so, dito nga pala, instead of all the favorite food of your friends, why not consider only 3 favorite foods? Yan, kasi medyo magulo na kung higit sa 3. Okay, so can you just imagine, gagawa tayo ng Venn diagram na kung saan higit sa 3 yung bilog dito, yung circle, yung set. Yan, magiging crowded na yung ating Venn diagram at medyo magulo. Yan. Usually, yung ating Venn diagram, ang ideal dyan, 2 or 3 set hanggang doon lang. Kasi kung 4 na set, medyo nakalito na. Okay, so let us have this favorite food. Halimbawa sa akin. Yan. Ano ba yung mga favorite food ko? Yan. Halimbawa tayo dito. 3. Maglalagay ako ng 3. Sorry. Yung favorite food. Ano ba yan? Di magana yung aking keyboard. Yan, kumana na rin. Yan, ngalan maliit. Okay, so pasensya na. Okay, so ito yung ating favorite food. Ano bang favorite food ko? Okay, so vegetarian tayo, so gulay muna. So ito yung ating favorite food. We have pakbet. Yan. Bawa, mga gusto ng pakbet. Sarap ng pakbet. Lalo kung may ampalaya. Okay, so dito naman sa pang favorite food. Bawa, pritong isda. Pwede rin, para blanse. Pritong isda. Yan. Then we have this one, another set. Sabihin na lang nating tinola. Yan. Wow. Okay, so yung mga favorite food ko. Pakbet,
pritong isda, and tinola. Okay, so let us have your friend. Okay, so identify natin yung mga friend natin na may gusto yung mga food na yan. Okay, so tayo ng table dito. Halimbawa lang ha. Okay, so ito. Okay, so anong guhit dito? Yan, guhit, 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 and guhit. Okay, so ito yung gagawin. Guhit. Yan. Okay, so we have dito ilalagay yung pakbet, yung mga may gusto ng pakbet. Dito ilalagay yung may gusto ng pritong isda. Lagay ko na lang pritong isda or simply isda. Yan, alam na yan, pritong isda na yan. Okay, then we have the tinola. Yan, may gusto ng tinola. Okay, so syempre ako na una. Yan mga gusto ko kasi. Okay, Sir R. Sino si Sir R? Sir Ramos. Yan. Then, kapang pangalan. Okay, so, halimbawa, isa sa mga friends ninyo, sabihin natin si Coco Martin. Yan. Favorite food niya. Okay, so alam ko, kare-kare yan. Pero wala naman sa choices. So, mamimili na lang siya dito sa mga choices na to. Okay, so, another friend. Name natin si, sabihin natin si, Main. Yan. Tama ba? Spelling? Siya na. Hindi ko kilala yan. Anyway, friend naman ninyo. So, yan. Then, another one we have. Bibigay pa ako ng example dito. Yan. So, halimbawa, bawa lang. Digong. Yan. Okay, so, okay na ba yan? Okay, so, yan. Let's have sa Ramos. Sa Ramos, favorite niya yung pakbet, favorite din niya yung pritong isda, favorite din niya yung tinola. Halimbawa, si Coco Martin, ang favorite niya ay pakbet and tinola. Samantalang si Main, ang favorite niya ay pritong isda and tinola. At si Digong naman, ang favorite niya ay pakbet and pritong isda. Yan. Kulang pa ng 3. Okay, so halimbawa, lagyan na lang natin F1. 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 Ang favorite lang niya ay pakbet. And F2. Lagay tayo dito. F2. Ang favorite lang niya ay isda. Then, F3. Mulo na ba yung aking solution? F3. Ang favorite lang niya ay tinola. Yan. Tingnan ko lang. Yan. Dito. Hanapin na natin yung may favorite ng 3. Siyempre, nandito ako. Yan. Sir Ramos dito. Okay, then, ang favorite naman ni Coco Martin ay pakbet and tinola. Saan natin siya ilalagay? Pakbet and tinola. So, dito si Coco Martin. Then, we have Main. Ang gusto naman ni Main ay isda, pritong isda and tinola. So, dito naman natin siya ilalagay. Ang favorite niya ay pritong isda and tinola. So, dito siya. Okay, next. Ang favorite naman ni Digong ay pakbet at saka pritong isda. So, dito natin siya ilalagay. Yung pangalan ni Digong. Yung mga friend na may gusto yung pakbet and pritong isda. Then, we have F1. Ang favorite lang niya ay pakbet. Bukod doon, wala na. So, dito si F1. Then, yung si F2 naman, ang favorite lang niya ay pritong isda. Bukod doon, wala na siyang favorite. So, dito ninyo ilalagay yung mga pangalan. Okay, so the next, yung F3 naman, yung favorite lang niya ay tinola. So, bukod doon, wala na siyang favorite. So, dito nyo ilalagay yung mga pangalan ng mga friends. Okay, so ayan. Ganyan lang sagutan yung unang activity. Pause. Okay, next.
Para naman tong number 2. A teacher will make a 3 intersecting circle inside the classroom. Will be marked using the chalk. The student will stand in a circle and represent their data. Stand in correct position. Set A is the student who likes to eat Jollibee. Yan. Set B is the students who likes to eat McDonald's. And set C is the student who likes to eat at KFC. After the activity, find the followings. Okay, but since you are not in a classroom setup, so magbibigay na lang ako ng mga data tungkol dito. Yan. Tignan na lang ninyo sa ating Facebook page. Bibigay ko doon yung ating data. Okay, so para masagutan to. By the way, kung sakali mang walang gusto sa tatlong to, set A, set B, and set C, dapat nandun pa rin siya sa loob ng rectangle kasi nasa loob pa rin naman siya ng classroom. Yan. Okay, so ayan, magbibigay na lang ako dyan. Okay, so ayan, salamat. Tapos na tayo. Okay, so ayan, para pala dito sa pag-shade ng ating Venn diagram, gagawa ako ng panibagong video. Pakitutok na lang. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, kung maaari, pakipindot yung ating bell button. Kasama na rin yung ating subscribe button. Yan. Para makapag-subscribe kayo, ma-notify kayo. Okay, so salamat. Hanggang sa muli.